Inabutan ng news team na abala sa kanilang morning routine ang mga student athletes na ito sa Camarines Sur Sports Complex. Sila ang ilan lang sa mga delegado o representante ng Camarines Sur para sa nalalapit na palarong Bicol 2026 tulad ni Jay sa larong athletics. Hindi hadlang sa pag-abot ng pangarap ang pagiging atleta. Isa sa pagdahilan ng pag-abot ng pangarap ang pagiging atleta. Nag-advance training ang mga athletic team ng CAMSUR lalo't malapit nang magsimula ang sports practice ngayong darating na Pebrero. Si Maria naman na estudyante mula sa Governor Mariano E. Villaferte High School nagpapakondisyon ng kanyang katawan lalo na't motivated siya mag-ensayo at representa ang CAMSUR dahil sa pagsuporta ng provincial government ng CAMSUR, LGUs at School Division Office ng probinsya. Grabe po ang pasalamat mi kay Governor El Rey Villaferte kasi grabe po talaga ang support niya sa mga athlete po, lalo na po sa Camarines Sur Sports Academy. Yung mga incentives po, ganyan, yung mga supplies, uniforms, very magayon po talaga siya kasi supportive siya, very generous naman po. Isa umunong karangalan may representa ang CAMSUR sa palakasan. Hangad nilang makauwi ng medalya para sa minamahal nilang probinsya. Nick De La Cruz, CSN.